ang susunod? Sir Don, tugtugang Unity Ride muna tayo! Ayan! Naman, maranasan natin ang talagang saya sa Unity Caravan! Ladies and gentlemen, let's go! At Cavite!
namin yung init ng pagmamahal sa Unity. Yung saya ng taong nagmamahal, pero yung Baguio, ibang klase! Grabe kayo! Sana taga rito rin kami. Di ba? Here we go! Tumalon kaya ako sa bangin para lang inyong sagutin. Tulong namin paraan para mayaman ka. Darating kaya sa dami ng iyong ginagawa. Ang naaga ko sila, paano na kaya? Lahat ng masaya, pwede bang tumalon pa? Yung nasa likod, samahan niyo po kami! 1, 2, sabay-sabay tumalon! Baguio City! Inday Sara! Inday Sara! Go, go! Go, go! You need! At ang mga taga Baguio, hindi nagpapatinag sa ulan! At dahil dyan, marami kaming hinanda para sa inyo! May energy pa ba? 1, 2, 3, go! Sabi na nga ba, Baguio, mas masaya pag sabay-sabay tayo kumakanta. Di ba? Mas masaya yun! Kasi ang lamig dito sa Baguio, sobrang sarap yan. Pero mas masarap yung lamig na yan. Sasamahan natin ang init ng pagmamahala natin! Grabe! Alam nyo, gusto lang po namin magpasalamat sa napaka-comfortable pag-stage at sa mga pagpapataba nila sa akin. Sa Crown Legacy Hotel, maraming salamat po. Thank you so much. Kay Engineer Romy Aquino, thank you so much po. Maraming salamat po. Na-enjoy po namin yung stay po namin. Tuloy bitin po kami, pero babalik po kami. At syempre, maraming salamat sa walang sawang pag-update sa amin kay Sir Jay Cayo. Thank you so much. At dahil dyan, meron pa kaming hinantang 50 kanta. Okay ba yan? Siyempre, joke lang yun. Pero marami pa, huwag kayong mag-alala. Gusto po namin, hindi kami aalis dito sa stage na to na malungkot ang lahat. Gusto po namin, yun po yung gusto namin mangyari. Yung mga taga Baguio, sa maliit pong kakayahan namin, ay mapasaya po namin kayong lahat. Maraming salamat po. Ano, kantahan pa tayo, Baguio! They try to tell us we're too young, to really be in love.
Te Carabao, de Batute. Éxito, familia, juntos a la tierra. Chupito es corre, la madre y el pis. Vai que se chique, para ti. Algo se toya. Pacha y siempre la mano. Aquí no problema. Basta caminar, basta amar. Nakita kita sa isang magazine. Dilaw ang iyong suot at buhok mo'y red sa isang pintahan. Sa may baklaan, nakatingin ang tulala sa iyong kagandahan. Tayong pagkarbay, di ko kinakala.
Kasi, promise po, sa dami po na pinuntahan, lahat po masaya, pero itong Baguio po talaga, ibang klase yung saya. Dito lamang po nakikita na ano man pong iba to sa atin. Batuhin man po tayo ng kahit ano. Sabi nga po ni Inday Sara, batuhin natin na! Tama po yan. At ang pinaka-the best po sa lahat, huwag po tayong gaganti ng masama sa masama. Ang pinaka-the best pong ipakita natin, yung tunay na pagmamahal natin, kung paano po tayo nagkakaisa, at kung paano po nagbubuhatan ng unity. Di ba, Baguio? Alam niyo po, yung isa sa paboritong kanta ng ating mahal na susunod na Pangulo ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ay binigyan po kami ng pagkakataon na makanta, magawa namin ng sariling version. Meron po kami ng music video nito, uploaded sa aming mga page po, YouTube channel. So, syempre, hindi namin pwedeng palampasin na hindi po namin kantahin para po sa inyo. Di ba? At sana dito sa kantang to, Baguio City, samahan niyo kami, pwede ba?
maliwanag yan. Okay? Let's start! BBM! Sara! BBM! Sara! Sara! BBM! Sara! BBM! Yan, naka. Grabe, nakakakilabot kayo, Baguio! Alam mo, excited na kayo marinig ang lahat ng musika na manggagaling sa susunod na banda. Sino dito yung basa sa ulan kanina? Sino ang basa sa ulan kanina? Sino? Hindi kayo, huwag kayong ano. Huwag Huwag kayong sumali sa kayong oras! sumali sa kami. Sa lahat ng nabasa ng ulan kanina, maririnig nyo ang team song nyo! Grabe, Pirmi! Di bagay ayan, di Baguio, di Cordillera! Para kay Bibi at Sara! Grabe, di ba hulugang karayom doon, oh? Hindi ba hulugang Oo. karayom? Grabe dito, Dami there dito to talaga. here, my God! Ang daming support to BBM and Sara! Grabe! Ibang-ibang Baguio! Ibang-iba kayo magmahal, Baguio! And of course, ayan, before natin marinig ang kanta ng Ages, lahat po ng nasa harap, atras. Lahat po nasa likod, abante. Hindi, atras na, atras na. Magulo, sorry, nagulo. Atras lahat. Okay, medyo matras po tayo. Medyo atras na muna konti. Ayan. Ano? Ayan. Ha? And of course, mag-face mask po, tsaka social distancing. Kahit mga ganyan, kakonti.